The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon mula sa Daet Camarines Norte. Kwento ng isang dalagita na patuloy pa rin na nagpupursiging makapag-aral sa kanyang pag-aaral. Sa kabila ng pagkakaroon nito ng anak sa murang edad, si alias Jane ay 16 na taong gulang na ngayon, bunso sa 15 magkakapatid, at sa kanyang murang edad ay may binubuhay na siyang 1-year-old na anak. Ngayon ay nasa grade 10 na si Jane at patuloy pa rin sa pag-aaral. Makakausap natin ngayon si Jane mula sa Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Jane. Magandang hapon din po. Opo, kamusta ka na? Okay man po. Okay. Kamusta na itong 1 taong gulang mong anak? Ito po, naalagaan naman po ng mabuti. Opo, 15 years old ka nang mabuntis. Alam ba na ito ng iyong mga magulang? Po? 15 years old ka nang mabuntis. Alam ba ito ng iyong mga magulang? Hindi pa po. So hindi alam ng mga magulang mo na nabuntis ka. Opo. So paano mo ito nakilalang itong lalaki, itong dati mong kinakasama? Sa ano lang po, tambay-tambay, tapos po yun. Okay. So dati, dahil sa pagtatambay, nakilala mo itong lalaki, itong tatay ng anak mo. Opo. So ibig sabihin, hanggang ngayon, hindi pa alam ng magulang mo. Alam na po nila kasi po nahalata na rin po nila na parang lumalaki po yung tiyan ko. Pero ngayon, saan ka nakatira? Sa mga magulang mo? Opo, natanggap na po nila. So kalaunay ay natanggap rin ng mga magulang mo itong nangyari sa'yo. Opo. So, despite na merong kang anak, ay nagpupursige ka pang makapagtapos ng pag-aaral. Opo. Opo, itong dati mong kinakasama, itong tatay ng anak mo, ilang taon ito nang mabuntis ka? 15 po. 15. 15 po at 14. Okay, so 14 years old itong lalaki at 15 ka nang mabuntis. Yes po. At ngayon, 15 years old na itong lalaki. Opo. Ikaw naman, 16 years old. Opo. So, bata pa talaga kayong dalawa nang magsama. Opo. Ano yung naging reaksyon ng mga magulang nyo dahil dito sa nangyari? Una po, nagalit po sila kasi po, ako po kasi ang pinakabunso, tapos nakipag-live-in na po ako agad. So, sinasabi mo, panay talagang tambay ka or nakasanayan mo magtambay sa labas?
Ano po, parang gusto lang pong tambay kasi po stricto po talaga yung mga magulang ko. Okay. Dahil sa pagiging stricto ng mga magulang mo, lumalabas ka at kumbaga nawawala yung problema mo pag kasama mo itong mga kaibigan mo sa labas, sa pagtatambay. Okay. Sinasabi mo, bunso ka sa 15 magkakapatid. Tama ba? Opo. Ay, yung mga kuya mo, may mga trabaho na ba? May mga asawa? May mga asawa na po na kanya-kanya na rin po eh. May kanya-kanya na. Sa bahay ninyo, ilan na lang kayong magkakapatid na nakatira dun sa mga magulang mo? 2 na lang po kami. 2 na lang kayo. Opo. Ito bang mga magulang mo ay nasa kaedad na, nasa senior citizen? Yes po. Okay. So ngayon, Jane, nasa na itong lalaking nakabuntis sa'yo? Yung tatay ng anak mo? Ay, wala na po. Ay, hindi mo na siya kasama ngayon? Yes po. Nasaan na siya ngayon? Andun po sa kanila po yata. Opo. Ano yung balita mo sa kanya? Wala na po. So wala na? Opo. Ano itong sinasabi na nakabuntis din ulit itong dati mong Opo. kinakasama? Tama Opo. ba? May bago na po talaga silang pamilya. Okay, so meron na siyang ibang kinakasama at meron na siyang anak ulit sa ibang babae. Opo. So sino ngayon yung nagsustento sa anak mo? Mga magulang ko lang po. Yung mga magulang mo? So ibig sabihin, nung ipinanganak mo itong 1-year-old mong anak, wala ka nang natanggap na sustento dito sa lalaki? Wala na po. Okay. So ngayon, nasa 16 years old ka pa lang. Opo. Anong grade ka na, Jane? Grade 10 po ngayong year. Grade 10. Kung hindi ka sana nabuntis, nasa anong year ka na sana? Grade 11 po. Grade 11. Itong lalaki, kaklase mo ba ito? Kabarangay? Hindi po. Kakilala mo lang dahil sa... Opo. Okay. So ngayon, pag in case na pumapasok ka sa paaralan, sino yung nagbabantay sa anak mo? Yung mama ko po. Yung nanay mo? Opo. Sila na rin yung nagsusuporta sa mga gatas, diaper, at iba pang pangangailangan ng anak mo? Opo. Okay. So, simula noon, wala ka nang natanggap dito sa lalaki na kahit piso? Wala po. Okay. Kamusta naman yung pag-aaral mo? Ito po, medyo nahihirapan po. Siyempre po, may inaalagaan ka din pong anak. Tapos, nag-aaral ka po. Nakakapagod din po kasi yun ay. Okay. So, medyo hindi mo nababalanse ang pagiging estudyante at the same time, pagiging nanay. Opo. Bakit, tanong ko lang Jane, bakit gusto mong makapagtapos ng pag-aaral kahit despite na meron ka ng anak? Para po kasi sa kinabukasan ng anak ko, ayoko po kasi maghihirap din po siya katulad ko. Tama. Kung meron kang pangarap, ano yung pangarap mong maging? Ako po gusto ko po talaga makatapos po ng pag-aaral at maging doktor po sana. Bakit doktor yung propesyon na gusto mong tahakin? Kasi po yung papa ko po may sakit. Tapos pag po nagkasakit po yung nanay ko, yun po, gagamutin ko po sila. Opo. Dahil sa sinabi mo, paano sila nakakadilhensya? Paano sila kumukuha ng pera para panggastos dito sa anak mo? At the same time, yung pag-aaral mo? Yung papa ko po ay construction. Yun lang po. Yun lang po kami kumukuha ng baby ko po. Mm-mm. Pero may sinasabi ba sa'yo itong mga magulang mo? Na, Wala po. Pinanindigan na lang din po nila kasi po dito din po kami nag-live-in po. Kaya tinanggap na lang po nila. mm Kasi po nandiyan na rin po yun ay wala na po silang magagawa. Okay. So ngayon na dahil sa nangyari sa'yo, meron ka bang pagsisisi?
Meron po. Ano yung mga hindi dapat sana nangyari? Sana po pinagpatuloy ko na lang po talaga yung pag-aaral ko. Sana inisip ko muna bago ko po ginawa. Pero hindi naman nagkulang yung mga magulang mo sa pagpayo sa'yo. Hindi po. Sobra po sa pagpapayo. Okay. At least sa kabila ng nangyari sa'yo ay tinanggap ka ng malugod nitong mga magulang mo, ano? Yes po. Sa ngayon ba, Jane, may kontak ka pa dito sa ama ng anak mo? Wala na po. Wala na talaga. Wala na po. So ngayon ang tanong ko, gusto mo bang makapagsustento sa'yo itong lalaki? Kung kinakailangan po, Opo. Ano yung mga ginagastos mo pa dito sa anak mo? Ano yung mga pangangailangan pa ngayon ng anak mo? unang-una po sa lahat yung gatas po. Kasi po, papasok na rin po ngayon. Tapos po mga diaper. Yun po. Okay. Sige, Jane, standby ka lang kasi tatawagan natin itong pamilya ng ama ng anak mo. Para sagutin ito ang mga kaaksyon na sa kabilang linya na rin ng ating telepono ngayon, si Arnel Cabrera, ang ama ng dating kinakasama ni alias Jane. Magandang hapon sa iyo, Tatay Arnel. Magandang hapon din po. Okay. Sir, kamusta po, sir? Okay lang po. Opo, nasan po itong anak mong, itawag na lang natin sa pangalang Toto, Nasan po itong anak mong si Toto? Nando po sa bahay ko. Nasa bahay ko po. Opo. Alam nyo, sir, na nakabuntis po itong si Alam Toto, ko po. kay Alf Jane. Saksi po ako sa dalawang yan. Mula nang magsama yan sa bahay hanggang na magkahiwalay. Saksi ako. Okay, kamusta naman, sir, yung suporta nyo po na dito sa apo nyo? May binibigay ka ba dito kay Jane? Sa ngayon po, talagang wala kami pinag-usapan na ganyan. Oo. Kasi kami rin po, medyo mahirap din kami. Marami din ako sinusuportahan. Ang anak ko po ay 9, ang apo ko ay 18. Pero paano naman ito, sir, na apo mo dito kay Jane? Ngayon naman po, ganito naman po yan. Nung minsan na, bigay naman po ako pag willing na, yung talagang, yung pagkakataon, meron ako. Naabot. At least, Tatay Arnel, sana mabigyan din ng sustento itong si Jane kasi nag-aaral pa ito at yung mga magulang niya ay nasa kaedad na rin. Wala siyang pagkukunan ng pera. So ngayon, Tatay Arnel, ano po yung plano ng anak mo, itong 15 years old mong anak, dito sa anak niya kay Jane, especially nakabuntis na rin itong iba, si anak mo. Opo. Ano daw yung plano niya, sir? Wala akong maisagot, sir, na po kasi nagsarili din siyang buhay. Yung anak mo, sir, itong si Toto, pangilan po ito sa magkakapatid? 10 po yung magkakapatid. 10. Pangilan siya, sir? Pang-7 yan. Pang-7. Opo. Okay. Sa murang edad niya, sir, nasa 15 years old, nakadalawa na siyang babae, nakadalawa ng anak. Yan po ang di ko akalain na mangyayari yan. Hindi kaya siya may pinagmanaan ito, sir? Talagang matindi itong anak mo eh. Hindi natin masabi. Pero hindi ko sinasabing may pinagmanahan. Siya ang may kagagawan. Pero hindi naman kayo, sir, nagkulang sa paalala dito kay Hindi Toto. po kulang. Kahit hanggang ngayon may panibago siya, ako lahat ang nag-aasikaso. Ngayon po, kung yung nakaraan ay di niya maasikaso, ang sabi ko nga doon sa kumpare ko, aran tayo ng medyo maluwag-luwag ang buhay ko, ako na lang ang magpupuno. Kasi apo ko rin yun. Oo. At least, Kasi sa Apo. buhay, sir,
construction boy lang din ako. Mm. At least, sir, willing ka, sir, na magbigay ng sustento dito sa anak ni Toto dito kay Jane. Kasi, opo, Pag-uusapan si sustento na yung pag-uusap ba natin ay pagpipirmahan every week, every month. mm. Sir, nung, Hindi ko masasabi. opo, Ang masasabi ko lang po, kung ano yung kaya kong ibigay bilang lulo, mm. yung kaya kong ibigay, bibigay ko. Opo. Nung nalaman, Hindi ako opo, mangangako. opo. Pero sir, nung una mo, sir, na nalaman na nakabuntis itong si Toto, ano po yung sinabi mo sa kanya? Nagalit po ako, sir. Nagalit ako. Mm. Kasi hindi ko inaasahan. Kahit sino po sa atin, magulang, yung anak natin ay, alam natin, naglalaro. Hindi natin inaasahan na ganyan pala nangyayari. Oo. Kasi ang alam natin, sir, naglalaro lang dun sa labas. Iba na pa yung nilalaro. Good naman ako noon. Mm. Okay. Free sila sa bahay. Kung ako, hindi ako nagagalit. May nangyayari na pala. Mm. Ang sa akin naman, kasi nangyari na yun, isa akong magulang, tinanggap ko na nangyari na hanggang, ayan na nga. Opo. Pero pagdating sa suporta, siguro naman, sir, tingnan mo naman ang tayo, wala sa construction din ako, marami akong binubuhay, may nag-iiskwela ako, may mga apo kong araw-araw na sa bahay. Opo. Ang sa akin, kung yung kakayanan ko lang, halimbawa, mayroong nararamdaman masama yung bata, At least, willing ako opo, magbigay. at least, sir, mula sa bibig nyo ay willing kang magbigay ng sustento dito Willing sa po anak ako. ni Jane. Every hours, pagka yung meron lang ako, Sige, tatay. Makinig ka muna, tatay, kasi nasa kabilang linya ng ating telepono si Emily Mendoza, ang Social Welfare Officer 2 ng Department of Social Welfare Development Regional Office 5. Magandang hapon, Ma'am Emily. Good afternoon po. Opo, meron po tayong case regarding po dito sa parehong minor de edad na buntis po itong babae na hindi na po nagsustento. Ano po yung mapapayo mo sa kanila? Same minor po sila, sir. Opo, ma'am. 15 and 16 years old. At ang Okay, kanilang sir. anak, 1-year-old po, ma'am. Nabuntis po dahil may relationship yung dalawa or there is a parang coercion on the part ng lalaki. Opo, meron daw sila, ma'am, na relasyon na dalawa at nagkakilala hanggang sa nabuntis po ito. At ngayon po ay iniwan po itong babae at walang naibibigay na sustento. Ano po yung pwedeng remedios po dito para magbigay ng sustento po ito? Iniwan po na, nasaan po siya ngayon, yung girl? Nasa magulang niya. Opo, pareho po, ma'am. Okay po. Pero kasi yung mga case na yan, mga minor, so they should be still under the protection and guidance of the parents. Ano po? Sa mga Opo. ganyan pong mga pangyayari, since wala pa naman talaga po silang kakayan to decide on themselves because, syempre, minors po sila. So, andyan po din dapat po talaga ang paggabay ng mga magulang. Now, Opo. sabi niyo po, nire-require ng sustento, wala naman po yatang trabaho yung lalaki since hindi din siya makakapasok ng trabaho dahil minor siya. Still, it's the responsibility of the girl's parents para Opo. suportan anak nila. Opo, so ibig sabihin, Ma'am Emily, opo, maaring yung magulang nitong lalaki ang mag-provide ng responsibility or sustento dito sa anak ni Jane. Pwede din po, sir. But dapat po nag-uusap po yung dalawang parties. Opo. Remember po na kasi sa case ng ganyan, minor, diba meron din tayong mga special cases na Opo. anong pwede din na baka ireklamo pa. Opo. Diba? But still minor, hindi naman yan pwedeng maano ng criminal liability. Opo. Po, so still under the custody pa rin ng mga parents, mag-usap sila and also we have to awareness also, advocate sa community
bakit ganyan na palaging na-involve ang mga kabataan na engage in premarital sex o Opo. teenage pregnancy nga po. Talagang lumalawak po kasi baga ang mga cases na ganyan. So, Opo. mas lalo pa po siguro natin paigtingin yung pag-advocate ano mga consequences if they engage on that mga ganyan po na sitwasyon. Katulong na din po kayo sa media, of course. Opo. Mag-advocate and the other agencies na makakatulong po sa mga bata at saka mga magulang. Sa mga parents po, dapat din po silang magkaroon ng mga siguro, pag i-orient masyado and Tama po. counseling. Opo. So, in coordination po sa ating mga local official, Opo. since meron din naman po mga humahawak po baga yung sa social services na committee, Opo. na barangay official. Opo. So, if may limitation din on their part, they can also coordinate with the local social welfare and development offices po kung saan man po nakatira itong minor na babae at yung minor na lalaki. So, magtulugan po tayo na mas lalo pong mapaiting natin na ma-orient itong mga kabataan na wag munang mag-engage sa mga ganyan, na mga sitwasyon since yung mga consequences, na marami po kasi masasacrifice yung pag-aaral nila. Tama po, ma'am. Even the health and ng Opo. babae. And yung wala pang kakayanan, paano nga siya matutulungan ng lalaking suportan kung wala din na ipang suporta kasi hindi naman siya pwede magtrabaho pa. So still, the responsibilities pa din po ng mga parents. Opo. Ngayon ma'am, maaari through DSWD po, ma'am, maaari po ba tayong magsagawa ng counseling para sa dalawang batang magulang na ito? Lalo na itong batang lalakis na mukhang maliban dito kay Jane, nakabuntis pa ito ng iba. Sa mga ganyang pong case, sir, we have to coordinate first. May protocol naman po tayo. May tayo sa barangay. And then, yung the barangay naman, pwede naman po mag-coordinate sa ating local social welfare and development office. Kung taga saan po sila, sir. Kasi Opo. may mga social worker naman po sa ating LGU. Opo. Na So, pwede pong tumulong. opo. So, maaari po sa tulong niyo po, ma'am, may isagawa itong prosesong yung nabanggit niyo kanina, ma'am. Yes po, sir. Kasi basta dumulog naman po sa office ng mga social welfare offices po, may mga social worker naman po nakaantabay para magbigay po counseling maybe or pwede pang i-refer for other further intervention na makakatulong sa both parties. Opo. Ma'am, last na lang siguro, ano po yung mensahe natin dito sa tatay ng lalaki na nakadalawa na, baka makapang-tatlo pa ito, ma'am? Siguro masasabi ko lang po dyan ay medyo baka may kulang din ang kanyang orientasyon. Sa mga ginagawa niyang ganyan, anong pwede maging consequences, di ba? Opo. So, pwede may magkaso sa kanya yan or ano pa, iba't ibang babae ang nagiging partner niya. Yung mga cases na naman ng yung mga sexually transmitted disease. Pwede Tama po, ma'am. makakuha niya. Opo. So, i-advocate po natin sa kanilang mga ganyan. Ituturo, orientation, and kung mga ano pa din sila na mga halimbawa beneficiaries ng ibang programa, so Opo. the family development session or even orientation sa barangay, pwede naman po diyang gawin, sir. Opo. Siguro maihabol ko lang ng ma'am, may mga program po ba tayo or orientation sa kada barangay regarding po dito sa ganitong issue po, ma'am? Ang departamento naman po namin sa regional office, we have a regular coordination with the local government unit through the local social welfare and development offices po. And nagkakaroon po kami sa kanila ng mga orientation and training. Pwede po about dyan sa protectin o yan sa Apo. teenage pregnancy. Hindi lang po DSWD, other agencies din po pwede o Apo. sa health, ganyan po. We provide that to the local government units and yung support naman ng local government units, sila naman po nag-disseminate na yan sa baba, sa barangay level po. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Ma'am Emily Mendoza, ang Social Welfare Officer 2 ng Department of Social Welfare and Development Regional Office 5. Maraming salamat po, ma'am. Thank you din po, sir. Opo. So, balikan ko ito si Jane, Jane? Yes po. Opo. So, eto Jane, makinig ka. Pupuntahan ka ng aming team dyan sa Camarines Norte.
sasamahan ka namin sa barangay nitong ama ng anak mo at doon mangyari itong formal yung kasunduan para sa inyong anak. Ano? Opo. Kung meron kang mensahe doon sa tatay ng anak mo, ano yun, Jane? Po, ayoko po kasi ng galo. Oo. Sana magsilbing aral din ito sa iyo, Jane, ano? Para naman, dahil sa kagustuhan mong maging doktor ay makatapos ka ng pag-aaral. Unahin mo na yung pag-aaral. At the same time, alagaan mo na lang yung anak mo. At maging inspirasyon mo sa pag-aaral mo hanggang sa makamit mo itong pangarap mo. Ano? Opo. Okay. Pero makinig ka, Jane, ano? Bukod dyan, dahil sa pasukan na muli, sa sinabi mo, magpapaabot kami dyan ng munting regalo para sa pagbabalik eskwela mo sa ngayong taon. Opo. Apo. Ano yung masasabi mo, Jane? Maraming salamat po sa tulong ninyo po. Okay. Sige, at least magsilbing aral sana ito. Ano, mag-focus ka muna sa pag-aral mo para makagraduate ka, Jane. Opo. Kung meron kang mensahe, Jane, sa mga kapwa mo kabataan, ano yon? Sana po makinig po sila sa mga magulang nila dahil po nasa huli po talaga ang pagsisisi. Bago po ninyo gawin lahat ng mga kamalian ninyo po. At isipin po ninyo muna yung mga mangyayari sa huli. Yun lang po. Tama yan. At mananatili kaming nakaalalay sa iyo, Jane, ano? Salamat sa iyong tiwala sa aming programa. Thank you po. At magsilbing aral sana din ito sa mga magulang na bantayan at patnubayan ng tama ang mga anak nyo dahil hindi natin alam kung ano yung mga ginagawa nila sa labas na meron na palang ginagawang masama itong mga anak natin para mailayo sa mga ganitong sitwasyon dahil kahit tayong mga magulang ay pagsisisihan natin ito sa huli. At sa pagbabalik ng tabang ora mismo, mula naman sa Piuduran Albay, isang binata ang maagang naulila sa mga magulang at ngayon ay may iniindang bukol sa binte. Ang ating ora mismong pagtugon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang, ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin
nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Saindo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon mula sa Piuduran Albay. Sumadya ngayon ang Team Tabang Ora mismo upang bisitahin si Kirby Padjos. 21 taong gulang na si Kirby at ang kanyang lolo at lola na siya rin ang naninirahan matapos iwanan siya ng kanyang ina habang ang kanyang ama ay namayapa na taong 2016 pa. Maagang naulila si Kirby at dahil na rin sa kahirapan ng buhay ay napilitan siyang huminto sa pag-aaral para siya ay maghanap buhay. Ngunit sa ngayon, dahil sa iniindang bukol nito sa binti, ay nahinto sa kanyang pagtatrabaho sa isang factory sa Manila. Ang ipinadalang panawagan ni Kirby, panoorin po natin ito. Ako po si Kirby Padjos ng Purok 3 Barangay Rawes Piuduran Albay. Humihingi po ng kaunting financial na tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po sa aking medical support, para po sa aking pagpapa-opera. Ako po ay walang-wala po at kailangan po ng agarang operasyon dahil sugat na po ang aking bukol po, tumor po sa aking binti. Nais ko po sanang humingi ng
kaunting tulong para sa aking pagpapagamot o pong buhay na normal na buhay po upang sa gayon po ay makapaghanap buhay ako ng maayos at makapag-aral po muli ako. Maraming salamat. At ngayon makakausap natin live si Kirby kasama ang kanyang lola na si Remedios Padios mula sa Piuduran. Magandang hapon sa iyo, Kirby. Magandang hapon po. Oo, kamusta ka na ngayon? Medyo okay na po. Pero nasakit pa po paminsan-minsan yung aking bukol. Opo, ilang taong ka na, Kirby? Ako po ay 21 years old po. 21 years old. So ilang taon ka nagsimulang magtrabaho dun sa Manila? 18 po. 18 years old. Opo, 18 po. Kasi po wala pong susuporta po sa akin po. Sa hanap buhay ay pag-ano ko po. Opo. Mabuhay lang po ako. Kaya po ako nagtrabaho. Opo. Kailan mo pa ito iniinda itong bukol mo sa binte? 2010 pa po. Bale, lumalaki po siya paunti-unti. Okay. Yung 2010 na nakita mong meron ng maliit na bukol, ano yung ginawa mo? Pina-check upan mo ba ito? Sumadya ka ba sa ospital? Yung papa ko po ay hindi po naasikaso yung karamdaman ko. Gawa po kulang po sa financial. Okay. So, kanina nakita ko yung picture nitong bukol sa binti mo. Talagang malaki na. Malaki na po. Sir, May sugat na po. Opo, kailan ka huling nagpa-check up dahil dito sa iniinda mo dito sa binti mo? Nung last 2017 pa po. Last 2017. Opo. Pero nagpaano na po ako ngayon sa BR po. Oo. So, nagpa-biopsy ka na? Yes po, nagpa-biopsy na po. Inintay ko lang po yung resulta. Kailan daw lalabas itong resulta, Kirby? Sa June 20 po. Bali, malalaman po kung cancer o hindi. Pag cancer daw po, puputulin daw po yung paa ko. Opo. Pag hindi naman daw po cancer, ikikemo daw po. Paliliitin muna daw po bago operahan po. Sana wag naman na humantong sa ganun, Kirby? Opo. So ngayon, paano kayo nabubuhay ng iyong lolo at lola? Sino yung nagsusustento? Ang po, may tumulong naman po sa akin yung mga vlogger po. Bali, nagbigay din po. Pang ko po, pangkain, panggamot po. Tapos pamasahe ko sa ospital. Yung lola ko naman po, umaasa lang po sa pension. Minsan po, nagpapadala din po yung mga anak. Nasa magkano naman yung pension na kada buwan or yung nakukuha ng lola mo? 3K po kada buwan, ay kada 3 buwan. Sige, maaari mo bang maikwento, balikan ko lang ito, maaari nyo bang maikwento sa akin kung bakit iniwan ka nitong nanay mo? Sabi po niya, nagulo daw po yung isip niya. Kumbaga ayaw niya po ng mahirap na buhay. Dahil, po siyang, opo, dahil doon iniwang ka na niya? Opo, yung tatay ko po kasi ang trabaho ay sa pagkukopras, tapos sa palayan. Ayaw niya po ng mahirap na buhay. Nag-iisa kang anak nila? Po? Nag-iisa kang anak nila? Opo. Pero ngayon meron ka bang contact sa nanay mo para naman yung gamutan mo makatulong sa'yo? Meron po kaso wala po siyang sa akin. Sige. Wala daw po siyang pera. Opo. At katabi mo ngayon si Lola Remedios. Opo. Lola, kamusta ka na, Lola? Okay naman. Kamusta yung buhay-buhay? Saan tayo kumukuha ng pangangailangan natin sa araw-araw? Umaasa lang kami sa pensyon. Kung ading kayo ko dito sa balay, nagtaga-ilot man kinayo lupa ilot man ay man nagabayad, ay man nagatawang 50, ay isang gato, sayo 200. So, pabakal man kaming kalpuan naman sa balaan, pabakal man kape, asukar. Pero sumasapat naman, nanay, yung
nakukuha mong pension sa pang-araw-araw nyo? Kung iisipin, kulang. At maliban dun sa pension mo, Lola, ay meron ka rin na anak na tumutulong sa'yo. Mayroon din, kaya lang, kung kailan may gusto, magbigay. Hindi mo naman palagi. So, sa bahay nyo, Lola, 3 na lang kayo dyan na naninirahan. 3. Pangilang mong apo ito si Kirby? 7. Ay, Kung meron kang mensahe, Lola, kay Kirby, ano yon? Especially ngayon na kailangan na i-undergo sa operasyon itong si Kirby. kailangan niya Ano yung mensahe mo sa kanya? gusto ko sumaoperaran siya sa lalong madaling panahon para makapag-trabaho siya. At least pag in case na magamot itong si Kirby ay makatulong sa inyo, ano? Gusto ko matuto siya buhayin ng kanyang sarili kasi kami pareho na rin matanda, pareho na rin kami may karamdaman. Ay paano kung wala na kami? Kung meron kang mensahe sa kanya, ano yun, Lola? Gusto ko matuto siya maghanap buhay na buhayin ng kanyang sarili. Mabuti kung lagi na lang kami buhay. So kayong dalawa ni Lolo yung nag-aalaga kay Kirby? Amo, takam, di siya nga nasa mo. Dati, kay babasayin ako ko dito sa ligaw, nagkiyagi mo siyang libo. Matuno tidak na su ubag niya, di na pundo siya dito, hindi na siya nakatrabaho. Yung Hindi siya nga na. Opo, yung anak mo, nanay, ano yung ikinamatay? Yung tatay ni Kirby? Hika. Sa hika. Opo, gaano kahirap dyan, nanay, dyan sa lugar nyo papunta dun sa ospital? Mahirap ba? Kalayuan din ba? Ay, minuto lang naman, papuntang Piyuduran. Medyo malayo. Mga 20 minuto siguro, sa Piyuduran na. Sige, Kirby, balikan kita, Kirby. Ano daw yung pinakakailangan mo ngayon, sabi ng doktor? Kailangan ka bang i-admit sa ospital? Hindi naman po. Kaya ko naman po kung linisin yung sugat. Ang kailangan po yung pinapagawa po ng doktor na laboratories po. Opo. So, Bali yung biopsy na lang po yung iniintay ko. okay, so yung biopsy na lang talaga yung hinihintay mo para malaman natin kung kailangan ng operasyon or kailangan idaan na lang sa gamutan. Opo. Okay, sige. Standby ka lang, Kirby, para sa agarang pagtugon, makakausap natin si Ma'am LV Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po. Yun. Yan si Ma'am LV ang 24/7 na tutugon sa pangangailangang aspetong medikal. Ma'am LV, meron po tayong kababayan sa Piyuduran Albay at hinihintay niya lang yung biopsy para malaman natin kung i-undergo sa opera or sa gamutan. Ano po yung tulong na maaaring maibigay ng Ako Bicol Party List dito kay Kirby? Sir, ganito po yan na. Once po na meron na silang kailangan bayaran dito sa akin sa BISMT, dahil lang sa akin yung charge slip o yung bill na kailangan bayaran. Dahil mo ID ng pasyente and ID ng maglalakad, ililibre po natin sila, wala silang babayaran. Okay. So at least wala na siyang iisipin pa, ma'am, in case na mag-undergo siya ng operasyon dyan sa BRHMC. Yes po. Once po na nandito na sila, sir, i-guide ko po sila kung magtala nila ako dito sa akin sa table ko, table na ako dito party list. Opo. Tutulungan po natin sila na mababalo yung proseso and then maibigay yung tamang documents para sa paghingi ng tulong. Opo. Para ma-zero balance po sila. Opo. Ano yung mga dapat ihanda ni Kirby, mga documents para ma-avail po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Una-una po ihanda lang po ng sarili. And then pangalawa, yung pong ID ng pasyente, ID ng maglalakad,
Di ba nga po kailangan namin dito? ID ng pasyente, ID ng naglalakad, and then yung medical certificate mo kung pasyente namin dito yung pasyente sa VIP. Pag-check up, wala po silang kailangan maraming dokumento. Ang Opo. kailangan lang puntahan nila kung sa Akabicol Desk. Opo. Ma'am LB, kung meron kang mensahe dito kay Kirby, ano yun, Ma'am LB? Ano po yun? Kung meron kang mensahe, Ma'am, kay Kirby, ano po yun, Ma'am? Kung meron kami sa mga pasyente, sana naman huwag sila magkasakit. Hirap kaya magkasakit. Pero kung in case na magkasakit sila, nandito pa rin ang Ako Bicol Party List para tumulong. At magkakasakit, yun pa rin po, kung di ba, ay hindi naman yung mga tao. Andito lang po ako Bicol Party List, handa po tayong tumulong sa mga oras sa ng pagkakataon. Ikaw sabi po ang nagbigay sa atin ng malaking saan dito sa atin sa BRSMC, sa DOH, para po lahat ng pasyente itax sa insure balance natin. Sige po, Ma'am. Ma'am LB, maraming salamat po. Yan po si Ma'am LB Sudeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Okay. Kirby? Apo, narinig mo mula kay Ma'am LV ng Ako Bicol Party List in case na mag-undergo ka o nangangailangan ka ng bill sa ospital ay i-shoulder na ng Ako Bicol Party List. Wala ka nang iintindin or iisipin pa. Okay po. Kung meron kang mensahe sa Ako Bicol Party List, ano yon? Nagpapasalamat po ako una po sa Panginoong Diyos dahil binigyan pa po ako ng pangalawang buhay upang patunayan pang may kaya pa akong gawin sa aking buhay. Opo. At nagpapasalamat din po ako dahil kinasangkapan kayo ng Diyos upang ako'y matulungan sa inyong abot ng makakaya. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos. Opo. In case na gumaling ka na, Kirby, ano yung una mong gagawin? Ako po ay magtatrabaho upang sumuporta po sa aking lola. Opo. Dahil walang-wala din po. Sige, Kirby, bukod pa riyan, personal nang bumisita ang aming team dyan ngayon hapon para iabot rin ang aming paunang tulong sa iyo, Kirby. Yan, Jen, iabot mo na yung paunang tulong natin. Yan, isang sakong bigas at grocery package para sa inyo, Kirby. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong. Malaking bagay po ito para sa akin. Sige, at maraming salamat din, Kirby, sa tiwala sa aming program. Asahan mo na, alalayan ka ng aming team hanggang sa kakailanganin mong gamutan sa BRHMC sa tulong ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po. Opo, naway tuloy-tuloy na ang iyong pagaling hanggang sa matupad mo na itong pangarap mo na makabalik sa pagtatrabaho. Opo, thank you po. At yan ang mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa magnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.
Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin natin aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang tabag, ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko